Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 7 na tayo. Ito na nga ho ang pagsisimula ng 2/3 sa kwento nga ho ni Kim at ni Sun. Dito lang yan sa Oh My Sunshine Night. Kung maalala nga natin, naipasa, 'di ba doon tayo natapos no? Na naipasa ang audition o naipasa ni Kim ang audition and syempre assurance na magkakaroon nga sila ng solo or ng duet performance din during dun sa part ng isang orchestral song na gagamitin nila or parang performance na gagamitin nila. Isa rin nga sa mga napansin nga natin ang mga narinig nga rin syempre tungkol nga sa usapin ng Apple Tree kung kinamusta. Alam mo naman 'tong si Baybua dudulasin. Mm. And ayun na nga, isa nga rin sa mga napansin natin ay si Suwan. Oo, masyadong ano, alam mo yung parang binuhos nung magulang ni Kim at saka ni Rain ang tiwala kay Suwan pero hindi pala alam na may kakaiba sa kanilang pinagkakatiwalaang tao. So, ang tanong, ano kaya ang mga susunod na mga mangyayari nga sa episode na ito, lalong-lalo na mula nga ho nang marinig natin yung tinatawag nga na differences and barriers nga dun sa mga sinasabi na may laman. Kaya dun nga sa mga nabanggit nga ni Santi, 'di ba, nung previous episode nga, hinggil nga dun sa mga nakita rin niya regarding dito sa damit, ano, dun sa jacket na pinakita. So tara na't simulan na natin ang second or ng 2/3 ng storya in 3, 2, and 1. Let's ซันยัง play. อยากเข้าชมรมดนตรีคลาสสิกอยู่ไหม เดี๋ยวก่อน ซันออดิชั่นผ่านการเป็นนักดนตรีของมหาวิทยาลัยได้ด้วยตัวของตัวเอง ขอบใจนายมากเลยนะ เรื่องที่นายช่วยฉันออดิชั่นเข้าชมรมเมื่อกี้ไง ฉันช่วยชมรมไม่ได้คิดช่วยใคร นี่พูดดีๆมันจะตายหรือไงฮะไอ้คนปากแข็งเอ้ย ฉันบอกนายแล้วไงว่าอยากทำอะไรก็ทำตามที่ตัวเองต้องการบ้าง Oh, I think it's the same day. Meron pa rin siyang ano, pasa o parang meron pa rin siyang bruise dun sa likod. ไงพายุมาแล้วเหรอ ครับ ต้องขอโทษที่นะครับพี่ที่ต้องลาไปตั้ง2 วันพอดี Sa ไม่ค่อย night สบาย shift. นะครับ ไม่เป็นไรหรอกคนเจ็บคนป่วยก็ต้องพักบ้างสิจริงสินะวันที่พายุไม่มาเนี่ยร้านนี่ยุ่งมากเลยไม่รู้ลูกค้าอั้นมาจากที่ไหน อืมน่าจะต้นเดือนมั้งครับพี่ จริงสินะแล้วกินอะไรก่อนไหม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยดีกว่าครับ By the way, highway, habang nag-OBB pa sila, I'm wearing na Garuda. This is the t-shirt na binili ko online. Oo, yung sa The Sign series. Pero, ano siya, bili lang dito sa local. So yan, sorry na na-reveal ko for transparency. Kaya tayo nakaputi for today. Pero ewan ko rin ba kung bakit ko nga ba naisipan kuhanin yung puti kaysa yung blue, di ba?
Kasi may isa pa akong damit nito, yung blue eh. Oo, yung parang sky blue or basta yung regular blue. Parang ganun. So, ito na. Sa eyes on me. Let's continue.โห ใหญ่โตเหมือนที่ใครเขาพูดกัน เขาว่าไงอะ ก็ดูดี มีระดับ อะไรทำนองนั้นอะ ฉันนั่งรถมากับนาย มันทำให้นายดูมีระดับขึ้นไหม Ay, grabe siya kay Pai. Tama ba yung name? คืนนี้หน้าฟีดโซเชียลของคึกคักอะ Mhm. Grabe siya kay Pai. Wait lang, Ni anong Nike, ginagawa alam mo mo na kung ni nandun Pai diyan? ถ้าฉันแคร์เนี่ยฉันจะนั่งรถมากับนายเหรอ จริงไหม งั้นพรุ่งนี้ ให้ฉันผ่านมารับไหม ฉันเป็นคนขับรถ งั้นพรุ่ง So, นี้เจอกันที่มอนะ คิดว่าไม่ดีกว่า ขอบใจนะ nakakailang rejection na yun ah. Iba nga pala ang sasakyan ni ano, no? Oo. Ni Kim. Oh, let's go to hisขออนุญาตนะครับ part-time, yung kay Payo. ครับทานให้อร่อยนะครับ เอ้าใบบัว พี่พายุ มีอะไรเหรอ อ๋อ เปล่าค่ะ พอดีใบบัวแวะมาทานข้าวเฉยๆค่ะ เอ้าฉันนั่งก่อนสิเอ่อทานอะไรดีอะวันนี้ ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่พี่พายุเลย เฮ้ยจะดีเหรอ ดีสิคะ งั้นเอาต๊อกโกกิไหมเดี๋ยวพี่บอกพ่อครัวให้แถมไก่ให้เยอะๆเลย ขอบคุณนะคะ รอแป๊บนึงนะ ยังไง น้องที่มอ อะไรของมึงเนี่ย กูไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่ว่าถ้ามึงไม่เอาอ่ะ กูขอนะ เอ้ย เป๊กกูเลยอ่ะ มึงเนี่ยนะ อะไรวะ Soy. ร้อนจังวะ เปิดน้ำร้อนขนาดเนี้ย ระวังไข่สุกนะเว้ย ของกูอ่ะ จะไข่แค่แต่กูร้อนด้วย ไหนอ่ะ เราดูดิ นี่ไงมึงดูเลยดูดิดูวะ Ay, grabe. เฮ้ยดูนี่ไงทะลึ่งเลวเว้ยโอ้ยกูคิดว่ามึงจะแน่ เอ้าคุณหนู ไงวันนี้เงียบเหรอครับเนี่ย พกมาน้อยเหรอมึงอะคิดว่าจะแน่ Naliitan. Sorry. First part pa lang to ha. Part 1 pa lang tayo. sorry, tuloy na tayo.
Oh, ito ay si ano to ha, si Shun. Mm.พี่เรนโอเคไหมครับ หน้าฉันมันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ Ay, พี่ไม่เห็นเหรอ นายเห็นอะไร พี่อาจไม่เคยสังเกตตัวเอง เพราะว่าพี่ ไม่ได้สนใจตัวเองหรอมั้ง แต่ผมเห็นนะ เพราะอะไรนะเหรอ nagpaparamdam talaga siya. เพราะผมใส่ใจพี่ไง All about caring eh. Yun nga ba yung marirealize niya talaga? กลับบ้านดีๆนะ ค่ะพี่พายุ ถึงบ้านแล้วก็ส่งข้อความบอกพี่ด้วยแล้วกัน คะ อ๋อ ค่ะ อยากถึงบ้านเร็วๆจังเลยนะคะ Good combination talaga yung cello at saka yung ano, 'di ba? Yung guitar. Mm.ๆไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวก็จะมาหาว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ เอาใจยากจริงเลย แต่ว่า Mhm. ข้อความเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง Oo naman. ไม่เอาดีกว่า เลิกคิดหยุดฟุ้งซ่านในซัน นอน Alam mo torpe ka ng taon. Mm. Di mo alam kung anong gagawin mo eh. จะไปสนใจก็ทำไมอ่ะ ถ้าคิดถึงเนี่ย ก็ไปหาเขาเลย
So, bahala ka talaga sa life choice mo. Alam mo, it should started with one hello lang talaga. Hello, anong ginagawa mo? Ganun lang. Ay! Hoy! Ay! Wala. Ano akala mo, nightmare? ตามมาหลอกมาหลอนตอนคนอื่นเขาจะนอนเลยเหรอไอ้ผีดิบ สู้ๆนะ รอฟังอยู่ Yan kasi. Oo, yan ang sinasabi ko eh. 'Di ba? Na kahit hanggang sa pagtulog mo talaga nako, 'di ba? Parang binubulabog ka ng konsensya. 'Di ba? The konsensya is consensyaing. Charot. Ay, naku, tanga na naman si Nate. 'Di ba? Pero yun na nga, in fairness, nakita natin kung yung good development, in fairness with that good development of Payu, diba? Of Payu on the story, diba? Dito sa kanyang pagbabalik trabaho, sa kanyang part-time, yung parang yun yan, parang more of the barbecue. Oo, na hindi siya, yung akala nating pang samgyup, kasi may already na may nagsasanggipsal, so hayaan mo yun. Oo. Hayaan natin yon. Oo. Pero yun na nga, kasi it talks about caring dito sa first part eh. And kaya nga talagang tama yung Eyes on Me na title talaga, because it also shows on how you care to the person enough. 'Di ba? So that will be greater if we will see the second part. Kaya lang nawawala pa siya. Oo. So paano to? Nawala talaga yung part 2. Ayun. So ito na tayo. So it is greater now to see what will happen next. And syempre, yung binabanggit nga kanina pala ni Shun, all about nga dun sa caring din. Yan, isa pa yon. Yung sa caring moment na parang pinarealize sa kanya na, ba't parang tingnan mo yung sarili mo sa salamin. Ikaw, iba ka. Parang yung ganong feeling di ba, na you are not caring to that person so much that will think of parang selflessness, parang gano'n. Or depende kung ano yung naging interpretation niya talaga, kasi if you cannot look at yourself in the mirror, ibig sabihin daw talaga nun, maaring may problema ka nga talaga, hindi ba? Kasi hindi mo nakikita kung sino ka, hindi mo nalalaman kung sino ka, hindi ba? Pero it doesn't mean that you're a selfless person. Oo, kasi iba yung selfless na may care sa ibang tao kaysa yung selfless na wala kang paki sa sarili mo eh. Hindi ba? Or siguro may ibang term pa aside from selflessness dun sa walang pakialam sa sarili. Hindi ba? So tara na, ipagpatuloy na natin ang mga kaganapan sa second part in 3, 2, and 1. Let's play. จะบอกเธอว่ารักเธอมากเพียงใดจะบอกว่าคิดถึงเธอมากแค่ไหนจะบอกเธอด้วยเสียง น้องครับ เดี๋ยวช่วยเปลี่ยนตะแกรงให้พี่หน่อยนะครับผม ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวรบกวนเปลี่ยนถ่านให้ด้วย น้องแกง ครับผม มาลินโซจูให้พี่หน่อยสิจ๊ะ ได้เลยครับพี่อ๋อยแป๊บนึงนะครับวันนี้มาคนเดียวเหรอครับ จ้าเนี่ยขวดมันแข็งเปิดยากมากเลย เอ๊ะเมื่อกี้ผมเปิดง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวหมดแก้วให้เลย แก้วเลยนะครับ Anong pangalan niya? Si Geng. Ayun. หวานไหมครับ หวานมากเลย หวานสู้ผมได้ไหม ปากหวาน Si Geng na maharot. Oo. ผมไม่เคยเจอผู้หญิงที่แบบกินโซจูแล้วน่ารักกว่านี้มาก่อนเลยอ่ะ อุ้ยน่ารัก Di
May kaharutang taglay talaga tong si Geng. Na-experience ko ay mabalik nga pala tayo do'n. Na-experience ko yung binababa talaga nila yon. Nag-flashback bigla sa akin yung moment nung kami ni na Allen, ni na Kuya Lance at saka ni Kuya P nung nag-Manila ako last year, 'no, nung August last year. Grabe yun kasi alam niyo mapapansin niyo talaga yung griller talaga pagka nilagay mo lahat dun yung mga galing dun sa malait all you can kasi yun, eh. And then nung nilagay namin yun, talagang yung 'pag inangat mo talaga yung kunwari yung bacon, 'pag inangat mo talaga yun yung nasa griller ang itim talaga. So talagang you need to call for assistance na, "Puwede po ba kuya palitan mo po yung griller kasi parang ganito, ganyan, ganyan." Oo. May mga karamihan dun sa mga table na nakasama talaga namin yung mga nakasabay namin na mga kumakain doon. Oo, pero yun na nga, nakaka-miss tuloy yung moment na yun. Ngayon lang siya nag-flashback sa akin although nakita ko na yung mga scenes na yung sa may griller talaga, eh, 'di ba? So tuloy tayo. Naku, oh shoot. Oh shoot. Oh shoot. Oh no! Ay shit! Aray! Ano?คุณเรน Nahawakan niya yung oh no. Kailangan niyang tiisin yan. Another injury na naman 'to. Another injury moment na naman 'to. Oo. ประคบไว้15 นาที แล้วจำไว้ อย่าเอาน้ำแข็งประคบ มันจะเป็นแผลเล็บติดเชื้อได้ Kasi minsan yung mga yelo na nakukuha natin was from the tap water and we didn't know about on how safe those ice waters or I mean yung ผม ice ไม่ talaga, เป็นไร 'di มาก ba? หรอกครับ โดนชินแล้ว แต่ฉันไม่ชิน ลุกไหวไหม ได้ครับ แล้วคุณเรนมาที่นี่ได้ยังไงครับ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก ว่าแต่นายอะเป็นไรหรือเปล่า ไม่ได้เป็นไรครับ นี่เหรอ งานที่นายปฏิเสธงานที่บ้านฉัน แค่ผมได้พักที่บ้าน มันก็มากเกินพอแล้วครับ นายก็เป็นซะอย่างเงี้ย ตั้งแต่เด็กจนโต ตั้งแต่เด็กจนโต ผมรู้สึกยังไง ก็ยังรู้สึกอย่างนั้น ไม่เคยเปลี่ยน Oh! เป็นนายก็ดีนะ เป็นอิสระดี อยากทำอะไรก็ได้ทำ ไม่ใช่ทุกเรื่องหรอกครับ แล้วฐานติดแล้วครับ มาฉันช่วย คุณเรน นายไปเอาที่วางมาสิ ร้านนี้ลูกค้าน้อยเหรอทำไมฐานน้อยจัง ไม่น้อยหรอกครับ อยู่ข้างบนอีกเยอะครับ
O, di ba? Knight in Shining Armor din pala to / Superman, di ba? Oo. I got caught not off guard, no? Pero yung sinabi niya talaga na my feelings have been the same. Di ba? Ano pa? Tama ba? Oo. Have always been the same. Yun.เอ้า เจอกันอีกแล้ว สวัสดี สวัสดี หนักเปล่า มาเดี๋ยวเราช่วย อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วย อันนี้ Ang bait naman ni Pet. ใจนะ Ni Fet. Fetch ka eh. Oo. มีซ้อมทุกวันเลยเหรอ ต้องไปแสดงในงานพิธีปิดชมรมกีฬารักบี้ของมหาลัยฮะ งั้นดีเลย ไว้เดี๋ยวเราไปเชียร์นายนะ Ay, taray. วันที่เราแข่ง นายก็อย่าลืมมาเชียร์เราบ้างดิ ได้ดิ พูดอะไรมากกว่าจะได้ไหมเนี่ย ได้ดิ Bakit ba? Sanay siya dun eh. Di ba? เดี๋ยวเราแข่ง ขอบใจนะ สู้ๆนะ รอฟังอยู่ Yan, nasaselos na naman siya.เอาล่ะ ทุกคนพร้อมนะ เราต้องซ้อมกันมากหน่อย พวกเรามีเวลากันน้อยมากเอาจัดการเลย ได้ครับอาจารย์ มา ทุกคนพร้อมนะ 1 2 3Pero in fairness din, no? Kasi kung sa orchestra, kahit paulit-ulit ito, mamamangha ka pa rin sa galing nila, no? Although, let's say this is just a rehearsal of what we've seen. Diba? From the very beginning that we heard that song. Diba?
จารย์ว่าท่อนโซโล่นี่มันฟังดูแปลกๆนะ เดี๋ยวเราซ้อมกันใหม่ ย้อนกลับไปที่4ห้องก่อนโซโล่ไป ได้ครับอาจารย์ มาทุกคนพร้อมนะ 3 4 4 parts ha. 4 parts before. Parang hirap siyang i-catch up si ano eh.หยุดก่อน Oh. คิม ซัน เกิดอะไร Part ขึ้นหรื nila อเป to ล่า eh. Yun lang. ทำไมไม่เห็น Eh, เหมือนกับ part ที่ซ้อม nila มา to ก่อนเลย ah. ยิ่งซ้อมเนี่ย มันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆสิ ทำไมมันถึงแย่ลงแบบเนี้ย Sabi na dapat nag-iisa kayo ng practice eh. Regarding that, ano diba? That part ซ้อม talaga. อีกรอบได้ไหมครับ อาจารย์ว่าไม่ต้องแล้วล่ะ เดี๋ยวทุกคนแยกซ้อมกันเลยดีกว่า จับคู่เลยว่าใครคู่ใคร แล้วก็เดี๋ยวพอตอนเย็นเราค่อยกลับมารวมวงกันอีกรอบนึง ทุกคนต้องตั้งใจซ้อมให้มากกว่านี้ มันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของส่วนรวม เข้าใจนะ Well, that's the essence of orchestra eh. แค่ Diba? ซ้อมได้เลยครับ Ang problema, si Kim kasi, nagseselos kasi. Kaya ganyan ang ไม่ nangyayari. ซ้อมเหรอ ฉันซ้อมมาเยอะแล้ว นายเองมากกว่า ที่ต้องซ้อมหนักๆโฟกัสเรื่องนี้บ้าง แต่ว่าอาจารย์เขาให้ซ้อมกันเป็นคู่นะ Oo nga naman. คู่ของนาย Oh my gosh, nagsususpetsa อาจจะไม่ siya. ใช่ฉันก็ได้นะ Hoy, kailangan nga kayo mag-pair kasi kayo may solo, kayo may duet part dyan. Tama, di ba? มันคือความฝัน Ay, ของฉัน naku. ที่คนอย่างนายไม่มีวันเข้าใจหรอก กลับมาโซโล่ความเป็นจริงได้แล้ว ฉันต้องทำอะไรมากแค่ไหนนายถึงจะพอใจอ่ะ Yun na. Ang ganda nga naman na talaga sana. Kung ako satisfied din ako dun, unfortunately lang talaga, medyo, yun nga lang. Tama yung sinabi nga din, di ba, nung sino nga ba yun? Nalimutan ko talagang pangalan. Oo. Maganda na sana. Totoo yun. Kaya lang, ang problema, ayan, si Prof. Wanasing ba yun? Si Prof. Wanasing. Ang problema nga lang talaga, yung yung parang, hindi sila nagkakaisa dun sa part na yun eh. Kumbaga, nandun yung parang pagalingan eh. Diba? So yung parang, ano nga bang tawag dito? Yung parang, yung kumbaga may tawag dun eh. Kumbaga dun sa, may right term dun. Nasa dulo ng dila ko honestly eh. Pero, yung kanila kasi parang showdown, ayun, parang showdown kasi yung sino-showcase dito. This orchestra doesn't have to be a showdown. Tama, 'di ba? Kasi kung showdown to, malamang hindi nyo kailangan talaga ng orchestra. Maglabanan lang kayo diyan, sige na. Tingnan natin kung sinong tataob at sinong hindi tataob sa inyong dalawa. Yun lang yun eh. 'Di ba? Yun yung sinasabi ni Prof. Wanasing dito. Kung hindi ako nagkakamali, kung tama ha. Si Prof. Wanasing, tama. So yun. Dito mo malalaman, dito mo rin masasabi, if and only if, na nagiging syncopado or nagsisynchronize talaga
as an orchestra talaga, 'di ba? Yun nga yung kailangan. And syempre on what I've said earlier, 'di ba? Kailangan talaga kayong dalawa yung magpa-practice eh. Kasi aanhin mo yung kayong dalawa na merong duet. Highlight sila dito eh. 'Di ba yung sinabi nga nung mga previous episode, 'di ba, na highlight tong dalawang to, si Kim at saka si San. 'Di ba? Dahil sila yung may duet na magdadala sa orchestra eh. 'Di ba? Tapos kung bababaliwala lang, di wala. Yun nga, on the other hand, nakita rin natin dito si sino nga ba to? Si Reina at saka si Payu. Oo nga, na nagkaroon nga nung burn sa kamay, 'di ba? So, alam niyo yun, buti na lang talaga, parang sabi ko nga kanina, Mala Knight in shining armor / Superman / ewan ko kung anong susunod na slash. 'Di ba? Oo. Kaya tara natin, pagpatuloy na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Dito lang yan sa episode number 7. This is now the third part in 3, 2, and 1. Let's play. จะบอกเธอว่ารักเธอมากเพียงใดจะบอกว่าคิดถึงเธอมากแค่ไหนจะบอกเธอด้วยเสียง วันนี้มึงมาเป็นคู่ซ้อมให้กูหน่อยดิ Ako, magfe-fencing na ทำไม naman. วะ ไม่มีใครเหรอ ถึงมาเรียกกูอะ ก็ปกติมึงก็เป็นคู่ซ้อมให้กูอยู่ตลอดนี่ งั้นเหรอ เออดิ โอเค Oy, walang personalan pag fencing ha.กูไม่ชอบคนทำอะไรชักช้า มึงมันพวกฉวยโอกาส Okay na. มึงน่าจะรับได้ดีกว่านี้นะ ออนซ้อมเหรอ นี่พวกมึงสองคนโกรธกันมาจากไหนวะ เชี่ยพอปะมึงซ้อมนะเว้ย เหมือนพวกมึงจะฆ่ากันตายแล้วเนี่ย Oo nga. Uy, ulitin ko ha. Bagay naglalaro ng fencing, wag gamitan ng personal na galit ha. Totoo yun. Hindi mo kailangang maglabas ng personal na galit while you are playing that. 'Di ba? Habang nagpa-practice or rehearsal, even in the actual game, as far as I remember. Oo, kasi bagay ganyan na may fencing, tapos nakasaksak ka ng hindi mo sinasadya, or kunwari sinadya mong saksakin, that will be another offense na, 'di ba? So, oo. Unless kung yun ay mababaw, kaya lang kahit anong uri, kaya lang hindi naman 'to espada, 'di ba? Baka mapagalitan niyo ako sa comment section o tuloy na lang tayo. Basta walang personalan ha. มันคือความฝันของฉัน ความฝันที่ฉันตามหา ที่คนอย่างนายไม่มีวันเข้าใจหรอก Ano ginawa niya? Tinapon niya? Akala ko may tinapon pala siya, okay. ถ้ามันเป็นความฝัน ตื่นมาก็คงหายไปสินะ ตื่น กลับมาสู่โลกความเป็นจริงได้แล้ว กลับมาสู่โลกของนาย ฉันก็แค่อยากเล่นดนตรีแล้วฉันก็แค่อยาก
แล้วนายจะให้ฉันทำอะไรอีก ฉันต้องทำอะไรมากแค่ไหนนายถึงจะพอใจอ่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าฉันทำอะไรให้นายไม่พอใจหรือเปล่าอะถ้ามี ให้รู้ไว้เลยนะว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ Patay ka. Yung pagiging emotionless mo, yung pagiging heartless mo, it will affect. คิม นายทำอะไรลงไปเนี่ย Nako, yan na naman yung Puro dalawang ka lang, konsensya nagpapao. niya. ฉันรู้นะว่านายทำตัวไม่ถูกใช่ไหมนายเขินเขาเหรอ อย่าไปโมโหแบบนี้ใส่เขาสิ รู้ไหม Tama. ร้องไห้เลยนะไป Tama ง้อ yun. เขาเลย ไปเลยคิม ไปสิ นายทำถูกแล้วคิม คิดจะเข้าชมรมดนตรี ต้องมีความตั้งใจมากกว่านี้ รู้ไหม ถ้าเขาไม่ตั้งใจ ก็ปล่อยเขาไป ร้องไห้ฟูมฟายเข้าไปเถอะ Kaya lang you need ถ้า to อยาก console ก็ต้อ him งฝึก eh. ฝน Diba? May siya You ng need bad to... Ako, nagkakadilema siya. Gawa nung dalawang konsensya na yan eh, ha? Shit! ไอ้เพชร Buti nga yung gano'n na hindi naman totoo. Pero still, walang personalan yan, ha? Oo. Buti nga yun, nababali. Diba? ทำไมมึงไม่หลบวะ มึงอยากให้กูผิดเหรอ กูแค่อยากรู้ ว่ามึงจะกล้าทำมันไหม Mm. แต่สุดท้าย มึงก็ทำมันจริง Dapat yung feeling mo natuwa ka pa. Good job! You มึงสอง did คน it! มีอะไรกันมากปะวะ Mm. ไอ้พาย เชี่ยเอ้ยเกือบไปแล้วไอ้มึงอะ Again. Walang sakitan kasi talaga dapat yun eh. Correct me ulit ha. Paki-correct na lang ako. If I doing some if I said something wrong, yun ha. Paki-correct na lang po ako sa comment section. Hindi ko po although I have a short knowledge on fencing. Pero yung paglaro nun hindi ko pa na-experience yung talagang susugod ka talaga. Kapag ganun ka talaga eh, no? Oo, yung parang yung dasugod ka talaga. Hindi, wag ito pala. Kasi nagkatinta na tuloy yung kamay ko. Yung gaganong-ganon ka talaga eh, no? Oo. Sana matry ko yung fencing one day. Sige, tuloy na lang tayo. พี่เทน ดีใจด้วยนะเว้ย ที่ได้อยู่ชมรมเดียวกัน แล้วนี่คู่ซ้อมนายล่ะ อย่าบอกนะว่า เป็นน้องชายพี่อ่ะ ดูมันแผงฤทธิ์เข้าละสิ มา เดี๋ยวพี่ช่วยซ้อม ๆ จริงเหรอครับพี่เรน ดิ มา Ito na. Magpapakitang gila si si Rain. Hนึ่ง สอง สาม Ito ulit.
Oh! Ang galing ha, naitawid. Naitawid yung bar na yon ha. Yung bar na hirap si si Sun. Oh, เพชรคือ กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ sa fencing to, no? มึงโอเคใช่ไหม Nung ginanon niya kasi. Ano okay dun eh? May ano siya. มึงตั้งใจดีกว่านะ กูอาจจะรู้สึกดีบ้างขึ้นก็ได้ อ้าวเพชร That's how you need to balance talaga, di ba? You need to balance the emotion over the game. Oo, kasi yun ang pinakamahirap dyan eh. Pagka nilagyan mo ng emosyon, although hindi to sayaw mga leche, charot. Although hindi naman to sayaw, di ba mga friend? Pag ang naging problema dito ay masyado kang galit, deep inside, hindi ka makakaano talaga, parang kahit anong gawin mo dun sa kalaban mo, kahit yun ay sugatan mo, paniguradong violation yun eh, no? Oo, or anything that puts on a foul something. So, ito tayo. อะไรของแม่งวะคู่นี้ทำตัวเป็นผัวเมียกันไปได้ Ayusin nyo kasi mga life nyo.ฝีมือไม่เลวเลยเนี่ยไปเรียนมาจากไหนอ่ะ เรียนด้วยตัวเองนะครับจำเข้ามาอีกที เพื่ออะไร เพื่อให้มันรักษาตัวผมครับ ฉันก็เคยได้ยินนะ ว่าดนตรีช่วยบำบัดคนได้ แต่เรื่องรักษาโรคอ่ะไม่ค่อยแน่ใจว่ะ ฉันต้องไปละ พี่ฝากพวกเราดูแลชมรมที่พี่รักด้วยนะ เดี๋ยวพี่ต้องไปซ้อมรักบี้ต่อละ อย่าลืมไปเชียร์ด้วยนะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่เลน อย่าลืมสัญญานะเว้ย May side story to mamaya. ก็นายสัญญาว่าจะดูแลน้องชายพี่ไง Hindi pala yun yung side story. Oo. สวัสดีครับอาจารย์ ขอบใจมากนะเลน ครับ Pero in fairness talaga nung tinugtog yun, maayos na yung bar na yun eh. Umayos yung bar na yun. นายเลิกซ้อมแล้วเหรอ แล้วซันล่ะ ถ้าจะหาเขา นายก็ไปตามหาเอง ฉันไม่เกี่ยว Selos talaga to eh. Kasi hindi yan magagaganyan. Diba? Hindi yan magagaganyan kung hindi yan nagseselos. Hoy! Wag ako! Diba? Diba? Huwag ganun di. Diba? Kahit alam natin. Diba? So, kahit alam natin yung mga ganung bagay, huwag nating idaan sa huwag nating idaan sa masyadong personalang mga bagay. Hindi naman,
tandaan natin ha, kapag nasa ganyang kang banda or nasa ganyang orchestral band, tama, banda rin yun. Wait! My gosh. Diba? So, pagka mga ganung bagay, mas iisipin mo pa rin talaga yung ano eh. Diba? Yung, basta yun. Mas iisipin mo pa rin talaga that you need to be focused on this band than to your emotions talaga. Kasi ganun yung ginawa kanina ni Kim eh. Nabaliktad eh, 'di ba? Na he was focused more of being a heartless person than being part of the band. Dahil lang kay Fet, 'di ba? Wag ganoon. 'Di ba yun eh, wag ganun. Wag sanang ilagay kahit sino naman sa atin, 'di ba? Dapat hindi natin nilalagyan ng mga galit when it comes to those practices. 'Di ba? Pagka mga rehearsal, wag nating ilagay yung sarili natin dun sa galit na galit tayo. Wag. Oo, hindi makakatulong 'yon. 'Di ba? O tara na, ipagpatuloy na natin sa fourth part. Tara na, let's go. Let's play kaagad-agad in 3, 2, and 1. Let's play. จะบอกเธอว่ารักเธอมากเพียงใดจะบอกว่าคิดถึงเธอมากแค่ไหนจะบอกเธอด้วยเสียง นายเลิกซ้อมแล้วเหรอ แล้วซันล่ะ นายมาหาเขาแล้วมาถามฉันทำไม Oo nga. ก็นาย ถ้าจะหาเขา นายก็ไปตามหาเอง ฉันไม่เกี่ยว ดีนะ ที่ฉันได้ยินคำนี้จากนายอะ Natuwa Siya may ka pa kiyo. talaga ha. พอใจนะ Di ba yung talaga sinabi niya, glad to hear that from you? Natuwa pa talaga siya ha. Oo. Grabe itong staircase na to. Staircase na mga nag-aaway ata to. Oo. ขอโทษ Siguro kung ito yung running minutes or running seconds na walang slow-mo, siguro mga ilang ano to. Oh, mga 1 minute talaga to. Magkikissing scene yung dalawa? Si Fet at saka si Pai? นายจะทำอะไรอ่ะ Oh shoot. กูบอกว่ากูโอเคแล้ว Muntik na. ช่างแม่งเถอะ Muntik na silang mag-kissing scene. เปล่าอ่ะ ฉันแค่ จะบอกว่า ฉันขอโทษ ถ้านายอยากจะไถ่โทษนะ นายก็มากับฉันสิ ไปไหน Saan mo siya โอ้ของ dadalhin? นายอ่ะ
Ah,ไม่อยากรู้ว่าในมอเรามีที่แบบนี้ด้วย ตอนที่ฉันย้ายมาที่นี่ใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยรู้จักใคร ก็มีที่นี่แหละเป็นเพื่อน ฉันเลยชอบมาที่นี่ เพราะ kailangan daw you need to feel the song talaga eh, no? Ay guys, i-try nyo din to. Habang sila nagpe-play, nakapikit kayo. Maganda to. Para nafe-feel. Kasi diba sabi nila, in order for you to appreciate the music, you have to close your eyes and feel the music. Diba? Diba? Guys, ganito ha. Ito, ganito lang yun. Better tip lang para sa inyo. Para sa mga viewers, no? Syempre, pag may mga time na kapag hindi ako nakapagsalita while they are playing, just try to close your eyes and feel the vibe of the music talaga. Kasi alam nyo, kahit sa totoo, kahit sa reality, no, like, kahit ako kahit ako nagagawa ko rin ito eh, na kapag maganda yung kanta, napakikinggan mo talaga, na walang nangyayari ha, yung kunwari audio lang talaga siya. Pinipikit ko yung mata ko. Madalas ganito ko eh. Pinipikit ko yung mata ko and then I'm trying to feel that vibe. Kung hindi ko feel yung vibe, in-next song ko talaga. Oo. Well, which is totoo yun ha. In-next song ko siya kapag hindi ko na-feel yung vibe ng kanta eh. Diba? Which is very common yun sa iba siguro na mga music lover din talaga. Diba? So, let's continue. นายเล่นแบบนั้นได้ยังไงวะ ฉันก็เล่นไปตามความรู้สึกอะไม่ได้ใช้ตัวโน้ตนำไม่ได้ใช้ความจำอะไร Ang galing ah. นายเล่นมันจากความรู้สึกของเพลงนั้นเหรอ Music geek nga talaga siya. Diba? Kasi he Kung used, man. you know, he is playing from the emotion eh. Which is good din, no? And also guys, maganda yung nagpe-play siya from his emotions talaga. Kasi doon mo mas mararamdaman as listener talaga eh. Diba?
ถ้าแกใส่ใจงานของฉันเหมือนอย่างที่แกใส่ใจในสิ่งที่แกกำลังถือมาแล้วก็ฉันคงนอนตายตาหลับ ผมมีสิทธิ์ที่จะทำตามสิ่งที่ผมต้องการได้ไหมครับคุณพ่อ หน้าที่มาก่อนสิทธิ จบนะ นายก็จะจบตามฉันมาอยู่แล้ว ไม่ดีใจเหรอ หรือว่านายมีห่วงอะไรที่มอง Palibasa tong kapatid na to kasi shipper eh. Next episode pa yun. Diba? Katulad nung kanina, diba? May mga time dun sa... Actually, mga ilang episodes dun sila, diba? Kapag nagpe-play as a group talaga, talagang minsan nararamdaman yung kanta eh. And this is how we appreciate the song. Minsan nga daw, di ba, by closing the eyes and then just feeling the music vibes. Yun talaga yung essence ng appreciation to music talaga. Hindi ba? Kasi meron dyan nakaka-appreciate yung parang tinititigal lang, parang ang ganda, pero deep inside hindi sila nagagandahan kasi hindi nila na-appreciate yung kanta eh. Or yung tinutugtog ng orchestra. Di ba? May mga times din guys kasi na not from the series pero may mga nagaganon din, may mga ganun din tayo naging experience before dito sa NS Premiere na nararamdaman natin yung kanta batay sa kung paano natin nakikita. Kasi this is not just from the hearing but all the senses except on the nose and to the taste. 'Di ba? So hindi well, sabi nga, depende sa taste mo yan. Kaya lang yung taste kasi was based on what you've heard, from what you've seen, yung mga actions, diba? And based on how you feel, pandama. Diba? Taray, teacher na teacher ah. Pero hindi teacher, si Nate. Oo. So, ganun lang yun. On how you appreciate the song well, diba? So, ito na tayo. Hinihintay lang natin yung ipapakita sa atin na side story. Ito yung sa part number 2. Iba eh. นายนี่มันรันจริง Yun yung naano siya eh. Yun yung inantok siya kanina. Second. Part number 4.ทำไมมาอยู่ตรงนี้ นายควรจะอยู่ตรงนั้นแทนฉันไม่ใช่เหรอ การให้โอกาสคนอื่นก็เหมือนการให้โอกาสตัวเองด้วยเหมือนกัน คนเราจะยืนเป็นสนลู่ลมต้นเดียวได้จริงๆหรอ มันจะดูแลตัวเองได้จริงๆหรอ เปิดใจตัวเองบ้างก็ดีนะ ไปละ Talagang matalino ang kapatid. Mas matalino yung kapatid eh, no? Oo. Grabe. Grabe yung naging takbo ng episode nito para sa atin, no? And this is how we saw, 'di ba, from what we've seen, I mean. 'Di ba dito sa naging takbo ng 7th episode ng OMSN, ano? Nakita natin doon yung talaga, 'di ba, yung especially yung kay Payu, yung pinakita nga kanina sa side story, yung nagkaroon siya yung bago siya magkaroon ng ganitong yung problema sa kamay, 'di ba? Yung nakita talaga ni Rain, 'di ba? This is how yun nga yun, 'di ba? More of caring talaga tong sa episode na to eh. And this is how
this is how we started in the two. Low battery. Please charge. Ayun. May narinig ako. And this is how we start the 2/3 of the story talaga. 'Di ba? And yun talaga yung pinaka nakita nga talaga natin all throughout. So yun na nga ho mga friend, mga B, ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, as usual, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Subida. And as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay happy, to stay in love, and to have care for others, and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!